Ito na po ang bagong harvest natin na pechay. Magandang araw po sa inyong lahat. Magbibigay lang ako sa inyo ng update sa aming itinanim na mga pechay. Ngayon po ay June 6, eksaktong ika-27 days mula nung nag-transplanting tayo. At mag-harvest na po tayo. Halika, sundan niyo ako. Ito na po ngayon, ready for harvesting na.
sugdang may kut-kut, oh. Oh? Mawitan nato ng kwaon kay Ito pa, oh. sayang kay. Diyan na og kuan sa manana. Si Juliet. Sure na lang silupin. Oh. Ano ba ka? Ay, sunod na kami tayo. Kana. Ayun, ang bigang yung kulang. Daghan na kayo ito. Sunod. Ito na po ang pechay namin. Ito ang 27 days old after transplanting. After harvesting, meron pa rin natira. Meron pang mga natira. Matapos kaming mag-harvest.